Welcome back again, sharunatics! Welcome back again to my channel. So, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano natin gagawing live wallpaper ang ating mga favorite TikTok videos. So, syempre, alam naman natin ngayong quarantine, wala tayong magawa sa bahay kundi mag-TikTok lang. Maraming adik na adik sa TikTok kagaya ko. So, ayun. Tuturuan ko kayo kung paano natin siya gagawing live wallpaper sa ating mga phone. So, without further ado, let's start! So, let's start. So, first, syempre pupunta tayo sa TikTok account natin. Tapos, pipiliin natin kung ano yung gusto natin maging live wallpaper natin. So, kunwari ito, yan gusto ko, pipiliin ko siya, and then i-convert ko siya from video to live photo. So, dapat guys, hintayin lang natin siya mag 100%. Medyo, matagal lang din siya mag-convert, lalo na depende sa internet connection nyo. So, ito ihintayin natin siya mag 100% yung pagka-convert niya into live photo. So, ayan, 79%. Medyo matagal lang. Depende kasi ito sa internet. Lalo na pag naka-data lang kayo, guys. So, ayan, 80%. Hintayin lang natin siya mag 100%. Ayan, so malapit na siya. 98, 99, and then may magpa-pop up sa inyo na live photo save successfully sa system. Tapos, if madami naman kayong gusto, hindi nyo alam kung anong gusto nyo piliin. So, pwede nyo naman save lang kayo ng save ng mga videos nyo. Convert nyo lang siya ng i-convert into live photo. So, yan. Basta may kita nyo naman siya dun sa system. Mamaya ipapakita ko sa inyo. So, ayan. Namimili pa ako ng iba kong gustong maging wallpaper. So, ayan. Ito. Gusto ko yung siren beat ako. So, convert ko lang din siya into live photo. Ayan. Medyo mabilis na internet natin. So, depende talaga guys sa internet nyo din. Kung gaano siya kabilis mag-convert. So, after nyan, ayan. So, pili pa ako isa. Ayan, last na to. Palit-palit naman ang damit yan. Live photo ulit. Hintayin lang natin siya mag 100%. So, ayan. So, pag natapos na nakapili na kayo na gusto nyo wallpaper, lahat yan. Pag 100% siya, nakukuta siya sa wallpaper niya. So, next is mag-exit tayo sa TikTok. Punta tayo sa settings. Punta tayo sa wallpaper. So, ayan. Pili tayo ng bago nating wallpaper. So, yan. So, lalabas na siya. Nandun na siya sa all photos natin. Magiging live photo na siya. Then, pili lang ako. Ito, yan. Ganyan yung magiging itsura niya sa lock screen nyo. O, diba? So, masayaw si ate girl. So, ayan. Yan yung pinaka lalabas sa lock screen nyo whenever i-open nyo siya. O, diba? Ang ganda. So, ayan. Yan. Kiklik nyo lang siya. So, kung gusto nyo yung iset, so ako, tingnan ko lang kung ano yung magandang tingnan sa lock screen ko. So, ito. Tingnan ko kung maganda siya tingnan. Yan. O, diba? Bongga. Para ka lang nagtitiktok. Para hindi boring. Pag wala kang magawa, o panoorin mo lang yung TikTok mo sa lock screen mo. So, ayan. O, diba? Danceries, TikTokers, si ate mong girl. Yun nga lang guys, wala lang siyang sounds. Kasi syempre, hindi na siya kasama dun sa live photo. So, check pa natin yung iba yan. Tingnan natin kung ano. Diba? Cute. Yung time-lapse sa TikTok. O, diba? Para ma-inspire ka. Tingnan mo yung sarili mo. So, last is yung change
ko na siya as aking lock screen wallpaper. So, check natin kung gano'n niya maging itsura. Ayan. O, diba? Ayan. Ayan na siya. Yay! O, diba? Pag addict na addict ka sa TikTok, ayan, gawin mo lang wallpaper yung mga videos mo sa TikTok para mag-enjoy ka. So, ayan, ayan. So, diba? Mabilis lang. Para, if ever na gusto nyo araw-araw, palit-palit yung wallpaper nyo, download nyo lang siya lang i-download yung mga gusto nyo na video. Tapos, yan, araw-araw, pwede kayo mag-set ng wallpaper. So, check pa natin yung isa kung gano'n yung kakalabasan. Ayan, o, pak. Yan, diba? Pwede nyo siyang i-change per day kung anong gusto nyo. Araw-araw o every other day, palitan nyo yung wallpaper nyo. And it's up to you. So, ayan guys. So, ayan. Basta, i-click nyo lang yung pinaka-screen ng lock screen nyo. Ayan, sasayaw-sayaw na siya. Or kahit anong video na gusto nyo gawing wallpaper sa TikTok. Pwedeng-pwede na guys. Ganun, same procedures lang. So, pa-follow nyo lang yung instruction yan. Download nyo lang siya at gagawin nyo lang siyang live photo. Tapos, automatic magsisave na siya dun sa all photos nyo. So, sana nakatulong guys. So, natapos na tayo sa ating video tutorial. Thank you very much guys for watching. And if na-enjoy nyo ang aking video, please click the like button. And please subscribe to my YouTube channel and click the bell button para ma-notify kayo whenever I upload my new videos. Thank you very much guys for watching. Till my next video!